Oh, Tagalog na lang yung sabihin. Tagalog. Sorry. Sige, sige. I try my best. Itong puro gud lang mga silingan eh, puro gud mga Muslim ba? Saan sa inyo sa? Basilan. Basilan. Ito lang na ang pinapaniwalaan ng Kristyanismo at Muslim. Iba talaga. Naniniwala kami na si Jesus siya yung namatay, napako sa cross para bayaran yung mga kasalanan natin. Kasi totoo lang kung according sa Bible, no, na lahat na nagkasala, lahat tayo nagkasala. Walang tao na mabuti sa harapan ng Diyos, lahat tayo ay makasalanan. Tapos ang bayad ng kasalanan ay kamatayan. No, ibig sabihin ay may pupunta tayo sa impyerno kung nakagawa tayo ng kasalanan. Paano yan? Nakagawa naman lahat ng tao ng kasalanan. Ibig sabihin ba mapupunta sa impyerno lahat? Sana. Pero may paraan ng Diyos. Yun yung tinuturo namin na hindi namin kakahiya, no? Na salamat na open kayo. Na hindi namin kinakahiya kasi ito naman ang sinasabi ng Panginoon sa amin na i-share namin ang magandang balita sa lahat. In season or out of season, kahit hindi man na parang hindi man karapat dapat, may parang pangit po yung panahon, pero share pa rin namin ng Panginoon, no? Na may paraan pala na maligtas ang tao, manampalataya lang kay Jesus. I-share ko lang sa inyo. It's up to you kung pag-aaralan nyo, intindihin nyo na mabuti. Kahit ang Muslim may pagkapareha sa Kristyanismo. Naniwala niya na babalik si Jesus Christ. No, pero sa amin iba yung pagbabalik niya kasi judge tayo kung hindi tayo nag-serve sa Panginoon sa magitan ni Jesucristo. Kasi sabi pa sa John chapter 14 verse 6 that sabi ni Jesus, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Mahal na mahal tayo ng Panginoon. I hope na mapag-aralan natin ng maayos, pag-aralan pa natin ng mabuti. Kasi pag namatay tayo dito sa mundo, lahat tayo harap sa Panginoon. Lahat na sa Muslim, same pa rin. No? Share ko lang sa inyo, no, hindi naman to sa akin gawa-gawa, kahit nga sa YouTube, na may isang Muslim, namatay lang siya ngayon, na nag-aral siya about sa faith, sa Kristyanismo, faithful siya na sa Muslim. Pero nung dumating na pinag-aralan niya ang buhay ni Muhammad ng Kristyanismo, doon na pukaw yung pananampalataya ba na totoo pala yung Kristyanismo. Kaibigan, I don't know, magagalit, ma-open kayo nito sa sinasabi ko. Pero yun lang, sinasabi ko, sinishare ko. Pero mahal na mahal kayo, wala akong ibig sabihin na gusto kong away. Sinishare ko lang, no? I-share ko lang kasi sabi naman talaga ng Panginoon yan.